Mapagpalang araw mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Emmy, nakatira dito sa Aklan. Hindi ko na po sasabihin pa kung saang partikular na lugar ako naninirahan dito sa Aklan. Nang sa gayon ay maprotektahan ang aking pagkakakilanlan at ang mga taong kasama sa kwentong ito. Mahilig akong makinig ng mga kwentong kababalagan. Kaya naman noong nadako ko sa inyong channel at nalaman kong tumatanggap kayo ng mga kwentong hango sa tunay na karanasan, ay nakumbinsi ko ang aking sarili na ipadala sa inyo ang aking karanasan tungkol sa aswang. Nangyari ito mga kalakbay dekada 90. At ng mga panahong ito ay nagbakasyon kami mag-anak sa probinsya ng aking ama sa isang liblib na baryo sa lugar ng Capiz. Nalalapit na kasi ang kapiyastahan noon sa kanilang sityo. Kaya napagpasya nilang magtipon-tipon. Kumbaga magre-reunion party silang magkakapatid. Noong naroroon na kami sa kanilang sityo, masaya naman kaming sinalubong ng kanilang mga kaanak. Tuwang-tuwa ang mga ito sapagkat matagal ng panahon na hindi sila nagkikita-kita. Nang gabing iyon rin ay nagpakatay ng baboy si Lolo Paeng at nagkakasiya na sa loob ng bahay. Sa kinabukasan kasi ay disperas na ng piyesta. Ako naman at ang pinsan kong si Donna ay nasa labas lang ng bahay. Tamang kwentuhan habang nagngangata ng prutas at nakatanaw sa daanan. Habang nagkukwentuhan kami kalakbay, ay napansin kong tila ba napakatahimik na ng buong paligid. Pero 7:00 pa lamang iyon ng gabi. Tinanong ko naman ang pinsan ko kung tulog na ba ang lahat ng mga taong naninirahan sa kanilang sityo. Wala na kasi akong nakikitang mga taong padaan-daan sa kalsada noon. Hindi naman lahat insan. Yung iba'y nagpapahinga lang at nakikipagkwentuhan. Ngunit nasa loob na ng bahay at hindi na lumalabas. Tugon ni Donna. Bakit naman? Ganito ba talaga sa lugar nyo? Maaga pa lang pero nasa loob na sila ng bahay. Tanong kong muli kay Donna. Masanay ka na insan. Ganun talaga rito sa lugar namin. Maaga kasing nagigising ang mga nakatira rito. Kaya maaga rin silang nagpapahinga. Tugon sa akin ni Donna at saka umayos ng pagkakaupo. Ganun ba? Kaya pala kanina pa tayo nakatambay dito sa labas ng bahay. Pero wala na akong nakikitang mga taong naglalalabas. Wika ko pa at muli nang kumain ng mangga. Sa paglipas ng ilang minutong pagkukwentuhan namin, ay may nahagip ang mga mata ko na isang bultahin ng taong nakatayo sa gilid ng puno ng santol sa di kalayuan ng kinaroroonan namin. Batid kong nakaharap ang bultahing iyon sa gawin namin, pero hindi ko mabatid kung bakit bigla akong nakaramdam ng kaba sa dibdib. Gayong nakatingin lang naman sa amin ng babae. Bahagya ko pang tinitigan ito nang sa ganon ay klaro kong makita ng lubusan ang mukha ng babae. Subalit parang napansin ng babae na pinagmamasdan ko ito. Kaya naman bahagya itong umusog sa lilim ng punong hindi natatamaan ng liwanag ng buwan. Hoy insan, sino bang tinitignan mo riyan? Kanina pa ako nag-uusap dito pero hindi ka nakikinig. Tanong ng aking pinsang si Donna sabay tapik sa balikat ko na siyang nagpaigtad naman sa akin dahil sa gulat. Ayan at nagulat ka pa. Pero teka, sino ba yung tinitignan mo riyan ha? Noong sasabihin ko na sanang may nakita akong tao malapit sa may puno. Kaya lang ay hindi ko mawari kung sino. Nang sa pagbalik ko ng tingin sa gawin ng kinatatayuan nito ay wala na iyon. Bagkus sa isang asong malaki ang nakita ko at sa tansya ko ay hindi iyon pangkaraniwang aso lamang. Sa kadahilan ng kung aking tititigang mabuti ay kasing laki iyon ng batang kalabaw. Sa isip-isip ko, teka, nasaan na iyong tao kanina? Bakit hindi ko na nakita pa? Natigil lamang ako sa aking pag-iisip kalakbay. Nang muling magsalita ang pinsan ko at tinanong na naman ako kung sino ang tinitignan ko. Muli ko naman siyang tinignan at itinuro sa kanya ang asong nakatayo malapit sa may puno. Sinabi ko sa kanyang kakaiba ang laki noon. Dahil sa tila ba kasing laki iyon ng batang kalabaw. Napalatak naman ang pinsan ko at sinabing huwag daw akong magtututuro kung saan-saan
at baka manuno pa umano ako lalo na't gabi na. Ay nako, halika na nga't pumasok na tayo sa loob ng bahay. Kung ano-ano na kasi ang napapansin mo eh. Baka mamaya niyan ay manuno ka pa. Wika ng pinsan kong si Donna at nauna nang tumayo. Kaagad naman akong sumunod sa kanya at nagmadali na rin maglakad. Medyo hindi kasi maganda ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Makalipas ang mga oras ay nakatulog na ako na mahimbing. Nang sa bigla na lamang akong nagising dahil sa nakaramdam ako ng matinding pagkauhaw. Nagmamadali naman akong naglakad palabas ng kwarto at tinungo na ang kusina. Noong tignan ko ang orasan sa sala bago makapasok sa kusina, ay nakita kong mag-aalas 3 na iyon ng madaling araw. O anak, naingayan ka ba kaya nagising ka? Bungad na tanong ng aking ina. Kasalukuyan naman naghihiwa ang mga ito ng karne dahil lulutuin na nila ito para sa kinaumagahan. Darating pa kasi ang iba naming mga kaanak na nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Hindi po, Nay. Nakaramdam po kasi ako ng pagkauhaw kaya nagising po ako. Matapos kong uminom ng tubig ay muli na akong bumalik sa kwarto at nahiga na habang nagpapaantok ulit. Habang nakahiga ako, ay nakakarinig ako ng kaluskusan sa labas ng bintana. Pero hinayaan ko na lamang iyon sa pag-aakalang mga pusa lamang iyon. At kahit na nakakaamoy ako ng kakaibang mabahong nagmumula sa labas ng bahay kalakbay, ay hindi ko na lamang ininda pa at muli ko nang ipinikit ang aking mga mata. Pakaramdam ko kasi ay ang bigat-bigat na ng talukap ng mga mata ko. Umaga na nang magising ako. Matapos kong maligo at makapagbihis ay lumabas na ako ng kwarto at tinungo ang kusina. Nakita kong nagkakasiya na sila at nung napansin nga ako ng aking ina ay agad niya na akong tinawag at ipinaghanda ng pagkain. Sakto namang kapapasok lang rin ni Donna sa kusina kaya sabay na kaming nag-agahan. Ano insan, tuloy tayo sa pupuntahan natin mamaya ha? Bungad na tanong sa akin ni Donna. Napatingin naman ako sa kanya at muling napatingin sa aking ina para sana'y magpaalam. Ngunit narinig na pala nito ang sinabi ng pinsan ko at tinanong siya kung ano raw ang usapan namin at saan kami pupunta. Doon ho sa dulong baryo, Tiyang. Ipapasyal ko lang po si pinsan. May malaking ilog na paliguan po kasi roon. Tugon ni Donna sa aking ina. Teka, sino ba ang mga kasama nyo? Hindi kasi pwedeng kayong dalawa lang at ang sabi sa akin ni lola nyo, delikado raw ang maggagala dito sa baryo. Sinabi naman ni Donna, nakasama rin namin ang iba pa namin mga pinsang sina Domeng at si Kuya Jun. Hindi naman raw kami aalis ng kaming dalawa lamang dahil malabo ring papayagan siya ng kanyang ina. Ganoon ba? Siya sige basta't mag-iingat kayo sa pupuntahan nyo at huwag kayo magpapaabot ng dilim sa daan. Umuwi na kaagad kayo kapag maghahapon na. Wika pa ng aking ina. Natuwa naman ako sa narinig ko kalakbay dahil walang pagdadalawang isip na agarang pumayag ang aking ina. Samantalang hindi nito ugaling payagan ako maggagala o kaya'y lumabas man lang para mangapit bahay. Matapos naming makapag-agahan kalakbay ni Donna, ay naglagay pa ito ng pagkain sa baunan at nagdala na rin siya ng alak. Hoy insan, teka lang, bakit may dala ka niyan? Akala ko ba'y saglit lang tayo roon? Tanong ko kay Donna nang makita kong isinisiksik nito sa bag ang bote ng alak. Sinabihan niya naman akong huwag maingay at baka marinig ako ng mga kaanak namin. Mapapagalitan pa umano kami't mabubulilyaso pa ang lakad. Insan, hindi ba tayo mapapagalitan yan? Baka maamoy nilang amoy alak tayo mamaya pag uwi natin. Pag-aalalang wika ko pa. Sos, huwag kang mag-alala, ako ang bahala sa'yo. Hindi nila tayo mahuhuli na amoy alak. Nakangiting tugon ni Donna sa akin at agad na kami nagpaalam. Pagkalabas namin ng bahay kalakbay, ay tinungo muna namin ang bahay ng pinsan naming si Kuya Jun at si Domeng. May ginagawa pa kasi ang mga ito. Kung kaya't pupuntahan na lamang namin sa kanilang bahay para sabay-sabay na kami magtungo sa dulong baryo. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay natanaw na namin sila sa labas ng bahay at hinihintay kami. Ang tagal nyo namang dalawa. Ligong-ligo na ako
Saka mainit na maglakad papunta sa ilog ngayon. Tirik na yung araw. Reklamong wika ni Domeng. Natawa naman si Donna habang humihingi ng pasensya. Hay naku Domeng, ilang linggo ka na ba kasing hindi naliligo at kating-kati ka ng lumusong sa ilog? Baka mamaya biglang mag-iba ang kulay ng ilog pagkalusong mo ha. Natatawang sad pa ni Donna. Ito talagang babaeng to, kahit kailan napakatabil ng dila. Tera na nga at baka di pa ako makapagpigil, mabatukan pa kita riyan. Nangingiting tugon ni Domeng. Nang mga sandaling iyon ay kagad na nga kami naglakad patungo sa dulong baryo Kalakbay. Habang naglalakad nga kami, ay panay ang tingin ko sa gilid ng daanan, sapagkat napapansin kong palayo na ng palayo kami sa mga kabahayan. Tinanong ko naman si Donna kung may bahay pa ba sa unahang bahaging pupuntahan namin. Wala na, liblib na kasi itong pupuntahan natin. At saka tatawid tayo ng 3 sapa bago marating ang malaking ilog na paliguan. Pero mababaw lang naman ang sapang tatawiran natin. Tsaka bago natin marating ang malaking ilog, ay may isang kubo tayong madadaanan. Pagpapaliwanag niya sa akin, sinabi niya ring iyong kubong nag-iisang nakatirik lamang sa liblib na lugar ay bali-balitang aswang umano ang nakatira roon. Kaya hanggat maaari ay ituon ko lamang ang aking pansin sa daraanan at huwag tumingin sa kubo. Baka raw kasi naroroon ng matandang nakatira at baka masundan pa ako nito pag-uwi. Teka, anong konekta noon kung titignan ko ang matandang sinasabi mo na bantog na aswang? Pagtatakang tanong ko sa kanya. Ipinaliwanag naman sa akin ni Donna na mabango sa mga aswang ang dayo. At kapag nalaman umano ng matanda na dayo lamang ako o kaya magkasalubong ang aming paningin, tiyak na hindi na ako titigilan nito hanggat hindi mabibiktima. Isang paghamon umano kasi para sa mga aswang ang matitigan mo sa mga mata. Sa paglipas nga ng ilang minuto at nakadaan na kami sa kubo ng matanda, ay wala naman akong nakikitang tao. Narinig ko pa nga nagwika si Kuya Jun na baka tulog pa ito. Nang makarating na kami sa ilog Kalakbay, ay talagang namangha ako sa ganda ng tanawin at napakalinis nun. Samantalang si Domeng naman ay hindi na napigilan ang magtampisaw. Tinulungan ko naman si Donna sa pag-aayos ng pagkain. At nang matapos na nga maayos ang pagkain, ay kagad na kaming lumusong sa tubig. Habang nagkakasiya na kami Kalakbay, ay may napansin akong matandang lalaking nakatanaw mula sa di kalayuan. Nakatayo lamang iyon sa tabi ng puno at nakaharap sa gawin namin. Hinayaan ko na lamang ang matanda at hindi pinansin sa pag-aakalang sumilong lang ito. Mag-aalas 3 na kasi ng hapon ng mga oras na iyon. Makalipas pa ang ilang oras, ay hindi na namin napansin magtatakip silim na pala. Masyado kasi kaming naaliw sa kalulusong sa ilog. Idagdag pang nakainom na ang 2 kong pinsang lalaki. Patay tayo dyan, anong oras na? Mayayari na tayo kay nanay nito. Bulalas kong wika na agara naman naming iniligpit ang mga kagamitan. Oo nga bakit ba hindi natin napansin magdidilim na pala? Napapalatak at napapakamot ulong tugon ni Kuya Jun. Matapos namin makapagligpit ng gamit at nakapagpalit na rin ng damit ay naglakad na kami pauwi ng bahay. Sa tansya ko pa noon mga Kalakbay ay mag-aalas 6 na ng gabi. At kapag ganong oras sa mga liblib na lugar, ay may kadiliman at marami ka nang maririnig na huni ng ibon at iba pang hayop. Habang naglalakad nga kami sa daan, ay panakanakang nakakarinig kami ng huni ng tiktik. Ayon pa nga kay Domeng, bilisan na umano namin maglakad at malayo-layo pa ang kabahayan. Maya-maya pa'y may narinig akong hingal na tila ba nasa paligid lamang. Kaya nagpalinga-linga ako at hinanap iyon. Nang sa walang ano-ano'y kamuntikan pa akong madapa, nang muli ko na namang natanaw ang matandang lalaki. Ngunit sa pagkakataong iyon, naroroon na ito sa bakuran ng kubong sinasabi ng mga pinsan ko na tirahan ng aswang. Nasilayan kong kakaiba ang pagkakatitig nito sa amin at para bang may nagawa kaming malaking kasalanan sa kanya. Kaagad naman akong binulungan ni Donna na huwag salubungin ang titig ng matanda sa amin. Umiwas na lamang raw ako ng tingin. Kaya naman ang ginawa ko noon
ay itinuon ko na lamang sa daraanan ng aking paningin. Maya-maya pa'y naramdaman kong mahigpit na ang pagkakahawak sa akin ni Donna at mabilis na rin ang mga hakbang ng kanyang mga paa. Akmang magtatanong pa sana ako nang bigla na lamang sumigaw si Kuya Junang. "Tumakbo na kayo, insan, bilisan nyo na!" Nagulat naman ako sapagkat biglang hinatak ni Donna ang kamay ko at mabilis na kami nagtatatakbo. Habang ang dalawa ko namang pinsan ay nasa hulihan namin at para bang may binabato ang mga ito at nagsisisigaw ng, "Tarantado ka, Manoy! Makikiraan lang kami rito pero pinapakitaan mo pa kami ng pagiging aswang mo. Baka nakalimutan mo magkakabaryo lamang tayo." Ilang sandali pa ay nakarinig na ako ng huni ng wakwak at malakas na pagpagaspas ng mga pakpak mula sa taas. Sumigaw naman si Kuya Jun na mas bilisan pa umano namin tumakbo at huwag nang lumingon dahil silang dalawa na ni Domeng ang bahala sa aswang. Labis-labis ang takot na nararamdaman ko at sobrang lakas na ng kabog ng aking dibdib na para bang mabibingi na ako anumang sandali. Nakaramdam na rin ako ng hingal, subalit mas nanaig sa akin ng takot kung kaya't mas binilisan ko pa ang pagtakbo. Habang nagtatatakbo kami ni Donna, ay naririnig ko pa ang huni ng wakwak at palakas yun ng palakas. Samantalang ang dalawang pinsan ko naman ay hindi ko na naririnig ang mga boses ng mga ito. Sinabi naman ni Donna sa akin na mas bilisan pa namin ang pagtakbo nang sa gayon ay marating na namin ang mga kabahayan at makahingi ng tulong. Hindi nga nagtagal mga kalakbay ay natanaw na namin ang mga kabahayan kung kaya't agaran na kaming humingi ng saklolo. Kaagad namang rumisponde ang mga ito, bitbit ang itak at mabilis nang pinuntahan ang mga pinsan namin na sina Kuya John at Domeng. Halos maluha na ako sa takot at pagkabahalang baka may nangyari ng masama sa dalawa kong pinsan. Makalipas lang ang ilang minuto ay nakabalik na ang mga kalalakihan kasama sina Kuya John. Pagkalapit sa amin ay nagwika ang mga itong si Tandang Paing umano ang nang-aaswang sa amin. Huwag na umano kami mag-alala pa dahil pinalayas na nila ito at pinagbantaan na rin nila na kapag makikita pa raw nila ang pagmumukha ng matanda kinabukasan ay hindi na sila magdadalawang isip na gilitan ito ng buhay. Matapos kong kumalma ay umuwi na kami ng bahay. Sinabi naman namin sa aking ina ang mga nangyari. Kaya naman nasermonan kami. Ngunit panandalian lamang iyon dahil sa labis na pag-aalala ng mga ito sa amin. Kinabukasan nga ay pinuntahan ng aking ama at ng mga tiyuhin ko ang bahay ng bantog na aswang sa dulong baryo. Ngunit pagkarating raw nila roon ay wala na umanong tao at wasak na rin ang kubo ng matanda. Simula noon kalakbay ay hindi na ako basta-basta sumasama pang magpunta sa mga liblib na lugar. Lalo na at dayo lamang ako dahil ayoko nang maulit pang muli ang naranasan ko tungkol sa aswang na naninirahan sa dulong baryo. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.